What's up? So, good po tag-aginod. Maningkamot ta kay daghang mangutang nato. Kay mo lagi sila daghan kog kwarta. Kamo noy, akong pustog icing na. Maglagot siya ko. Magbuot-buot ra bagyod og pilay utangon. Unya iprinda ng ATM, aprinda din ng ATM. May na bagugkuan ATM nga gold. Gold din ang ATM. Daghan kog ATM, pariha ta. Imong ATM mo'y sulod, ako apod lab kapinan, wa po'y sulod. Munang ay utang-utang na ko ay prinda-prindag ATM. Kaya wa ko na hang ATM, daghan mong ATM diri hasta mo wa po'y mga sulod. Sulaynas Palawan or Imluwelier ba og pilay gramo nila ATM ron. Maglagot ra bagugkuan ang isulod ko sa bulsa ba. Kabalo na ko anang mga star kay nakapahulam na ko sa una. Munay akong extra racket sa una ka na magpahulam og kwarta. Dayon ibilin-bilin ng ATM kunuhay. Na dito yung second account, dan ipang transfer second account pag withdraw na ko anay sulod. Na maglagot ra bagug ko. Ay kog uwat ta ha kay gikan ako diha. Inyong uwat ko ning manguluwat pod. Charot, joke lang. Good girl ko na. Okay, so maurat to siya no. Salamat sa pagpaminaw sa ako ang suliran, 'di ba? Okay, so back to business guys no. Karon shout out to my customer Sir Elmer and Miss Christina for ordering your cake with us, Rose Cakes. Thank you so much. This is the first time nga si Sir Elmer ni order na ako. Pero si Miss Christina kuha na siya na karaan na ako siyang customer, naka-order na siya. And thank you so much Ma'am Christina for referring your beloved Elmer to Rose Cakes, diba? Muna yung customer, mang-invite ba? Murag networking ba? Power! Ana ba? Muna tinuod ko networking, dira? Kamo, kay tig-orderan lang po muna ako. Pang-recruit pod moy, maluoy pod moy. Sige lang mo balik-balik na mag-order na ako niya. Wala mo na refer? Cheka lang. Bitaw, joke na ako guys, no? Pwede po inyong tinodoon. Kamugoy bahala. Okay, so balik tas cake. Sige ako gatchabis, no? Sorry naman. So, mo ni siya, ombre purple or violet ning order ni Sir Elmer para sa iyang pag-umangkon nga debut, diba? So, muna to na, ombre na nako ang first tier. Agto na po ta second tier. So, same thing. Ako na siyang gikramkutan na daan and wala na akong i-cover to. Kaya kabalo naman saan ako na pag-cramkut. Kita na mas previous video na ako. So, mo ni siya, ang ako ang buhaton sa second tier. No, ako na siyang kutan sa white sa taas. Dayon pag abutan na sa bottom part, ako na lang siyang ipalit-palit or iputang na lang ako na siya og color nga off shade sa katong lalong nga tier, diba? So watch and learn. O karon, so mobalik na pud ta atong kuain mga lutang ba nga mo chat, mga mustara ug mangutang, pag-agnawong. Okay naman dyan na guys, no? Kaya natural naman ko nung magka-short ta. Kaya naman ko yung mga uncertainties sa ato ang kinabuhi. Nga, wala to, wala nitaw, no? Kana bitang wala na to damha ba nga pre nang ikalit o nahiyusan tag motor niya atong budget pangkaon nung tato na pabulkit ato sa atong motor. May na nga instances ba makasabot magdaan na pero ka na mangutang ya di ka sultian unsaon ng kwarta nga natural ko nang mangutang na tadi ba unsaon din mo ana ba natural naman na niya kay mangisog man mangutang na ragay ko buha unya paglantaw ni mo siyang Facebook sobra pas you only live once. Sa plago ng tikaw na. You don't me. You liar is my fake. You go to the other world and you multiply there. You don't belong in the planet Earth. Okay, going back to the place where I belong. I am now wrapping the flowers with the flower tape. Or the floral tape so that you know it will tapot. And there you have it, they're all ready for the action. Now it's time to stock the bottom tier and the second tier. And now it's time to decorate the cake with a flower bloom.
And so the end is near, and I face the final curtain. We will now assemble the box for the cake, Sariling sikap sa paggawa ng cake. Ako ang magdi-design, ako din ang magagawa ng box. 'Di ba? Tingnan nyo ang pagmumukha ko. Laban mga kaguran. So last na jud ninol, we will paint the drip with gold. And there you have it. Thank you so much for watching, guys. See you on my next vlog. Bye.